at Tuesday bus station. Partikular na nakalaan kasi itong rampa na ito patungo sa elevator para sa mga senior citizen, may kapansanan at mga nakatatanda. Ayon sa pahay ng MMT, aananay na makatakuhan nila sa Pinambas Station sakali na mahirapan na pumantik sa rampa Puyang Neno o dumaan sa rampa. Aminaduan niya sila ng imperfection disenyo lalo na sa mga naka-wheelchair, pero malaking tulong pa rin naman pala ito sa mga senior, PWD o Wow, makulimlim tayo today. Wala ang haring araw. My goodness. Go, go, go! Thursday. Tomorrow is Friday. Napakaganda ng panahon. Wala lang ang haring araw. Walang ulan, malamig. Grabe yung toolbox ko ngayon. Yan o. Diyos ko po, sana yung bahay hindi tumulo. Maawat mahabag. Pwede naman dito eh. Ba't tayo dumaan dito sa gilid? Malayo naman yung mga concrete barrier, oh. Grabe, no? Yan, oh. Yan, sa tulay na yan. Choke. Yung sinatawag na choking area, no? From 5 to 3 lanes. Tapos ang lalaki ng truck. Ito. Another choke. Ayan, no? Diyos ko po, sana matapos na. Panginoon. Ayan na, oh. Traffic na. Hindi mo kailangan mabilis eh kasi makikita kayo dito. Napakaganda, walang ulan, no? Kaganda ng view. Maganda, layunin, palpak lang. Wala na, oh, gapang na, oh. Hindi ka na pwedeng pumunta dito sa past. Hindi ka na makakasingit. Kasi madalas hindi gagana yan. Yan, oh. Pero sayang kasi hindi mapapagana lahat. Ako sa nagamit sa Jevix Prado, Team WB. Nangangain ng daan tong truck na to. Nangangain ng daan, oh. Naunahan na yung ating announcement ng Text Connect. Pumasok na mga text ninyo. Kalokohan yan. Tungkol sa manok po ito. Mano, nalulog sa mga pagpamanok. Palagi po na lang atas.
yan o, bagong hukay. Ang lalim o. Paano matibay yan? Ganda oh. Ganda yan oh. Natapos oh. Lalim, tibay. 1 to 3 halo block. Napakasikip, grabe. Napakasikip. Ayan na, oh. Takbuhan na sila, oh. Oh, ayan na. Bus truck. Bus. Grabe. Hindi mapakali. Mapakali. Ayun oh, hi police. Hi Matex. Malulupit kayo Matex. Magaling tong bus driver na to, singitero. Kanina pa yan. Singitero, tignan mo kung makakasigit ka o ano, hindi ka pinasingit. Hindi pinasingit ng truck. Kinulang, ayun o, doon na naman dumaan. Kainam. Pasok. Truck, pasok. Hindi na. Gabang na tayo dito. Kakanan na tayo sa silangan. Parang nawawala ang recording nito bata ako. Yan o. Tingnan ko. Nawawala eh. Tingnan ko mamaya kung anim ka. Sino yung yun ang masarap kasunod, kakaliwa hindi diretso. Wala na. Singitan tayo ni kotse, ni truck. Subukan natin kung masusundan natin si Hino. Subukan nga eh. Health supplements ngayon, pero dapat i-check kung ano ang totoo bago sumunod sa mga ito. Ang pinakaligtas na paraan para maging malusog ay ang pagkain ng masustansyang pagkain at pag-inom ng tubig araw-araw. Dapat din matulog ng sapat bawat gabi at mag-exercise ng 30 minutes kada araw. Dito ka sumunod. Ang simpleng pag-relax o pag-ikipag-usap sa iyong loved ones ay mabuting paraan ng self-care. Alagaan lagi ang kalusugan. I-check ang totoo kasama ang breakfast. Overtake yun si Hino. Tatay. Soy fruity and soy delicious. Vitamin strawberry and banana.
Ano pa? Hottest. Saka darkest airport in the Philippines. In the world. Eto na po, ipapasyal po namin kayo dyan. Sino ba dyan? Si Manny Vargas ba? O si Christian Manyo? Si Christian muna. Ayaw. Diyan ka lang muna ha, palamig ka muna dyan na Christian ha. Hintay ka ng kuryente. Kung may kuryente dyan, tumunta tayo. Sa Super Radio DZWD. Tumunta tayo. Kay Manny Vargas, 29 pesos kada kilong bigas sa Kadiwa Center sa Bureau Plant Industry sa Maynila tuwing Sabado at Linggo na lang mabibili. Manny Vargas, Manny! Kuya Melo, magandang umaga sa iyo, pero medyo malungkot yung ilan sa mga kababayan natin na ang ilan Yan, oh. ay Sabi sa'yo, eh. dito sa Bureau of Plant Industry para Sabi sa'yo, hino eh. meron din bang binibenta Nasa likod, basyan. Oo, naghahanap kasi sila na makakabili. Siya sumunod sa akin. Pinaguli ang vulnerable sector. Pero ipinahayag na nga ng Bureau of Plant Industry na tuwing Biyernes at Sabado lamang available ang 29 pesos kada kilo ng bigas para nga sa mga kababayan natin na ibinibenta dito sa Kaliwa. Yan ay para sa mga senior citizen, person with disability, solo parents at beneficiary ng 4Ps. At sa gitna na rin ang patuloy nilang paghanap, 3 araw pa rin naman ang Kaliwa sa BPI, pero ngayong araw, abot kayang presyo ng gulay, isda, karning baboy at mga pangrekado ang ibinibenta at hindi kasama ang bigas. Dito na doon nakalipas na maagang nagsisipagdatingan yung mga kababayan natin. Ngayon, wala pang tao sa may bahagi nitong Kadiwa dahil nga sa walang ibinibentang bigas. Ay, talaga? Oo, kaya walang pila. Bigas talaga ang ano dyan, bestseller. Oo, yun talaga. Ang sinasabi nga ng mga nakakausap natin, palagian kapag kayo nag-cover dito sa Kadiwa sa BPI, ang bigas muna ang bibili nila. At saka na lang sila bibili ng pangulam. Ayun, pag walang bigas, Yun, ang traffic. Siguro dahil isip nila, sayang naman ang pamasayo, lating bigas kami makakibili. Yan, dali tayo, traffic. Oo, lalo din pa, yung iba dito bumibili, dumadayo pa eh. Oo. Kasi iba ang pinaka-regular dito sa lungsod na Maynila, Kuya Melo, na nagtitinda ng Plano is sundan mo si Gino, ngayon taka ko. wala kaming regular dito. Malay ang pagsingit. Sa maraming lugar na nailaan ang Department of Agriculture para magbenta ng murang gulay at mga bigas. Mapagkinig ko kayo, Manny, ha? Isa sa mga obligasyon sa ilalim nitong ano tawag dito? Joint Memorandum Circular The number spring 030 of 2020. Oh. Pinagsalig dito yung poder ng Republic Act number 7394 Consumer Act of the Philippines at saka itong Price Act Republic Act number 7581. Ano ba nakalagay sa mga obligasyon ng local government? Ano nakalagay dyan, Kuya? Aba, may kasali sa obligasyon nila na mag-provide. Ito, sabi ko, ito, verbatim. Section 5 ng Joint Memorandum Circular 5.4 provides stalls, kiosks, and/or spaces for the Kadiwa. Kadiwa. The Ani at Kita program of PA and is going to caravan of PTI in the public markets, including flea market at the barangay level under its jurisdiction and control. Pag wala pong Kadiwa, mga kapuso, dyan sa inyong mga lokalidad, may pagkukulang po ang inyong mga local government. Baka wala silang space na maibigay para sa DA, para magtayo ng Kadiwa, Manny. Ayun ang masakit doon. Kasi pinagin mo pa yung flea market. Ibig sabihin niya, talipapa. Ay, siya magagalit yung mga nagtitinda sa talipapa. Kasi kung para sa palengke, mas mahal sa talipapa. Ang ganun. Oo, kasi minsan na ang tinitinda sa mga talipapa ay galing sa palengke.